Yan. Ticket basic. Success naman, scripted or not, success naman ang marketing strategy. Nag-trending talaga. Na-mention, no? At least yung plano nila, ako kasi tingin ko scripted din eh. Kasi hindi genuine yung reaction niya at saka sobrang quick ng realization niya. Parang hindi niya pa nababanggit, may reaction na siya. Oo. Tsaka, ang layo naman ng word, di ba? I mean, the first, ano lang. Hindi naman siya... First syllable pwede, pero magbabasa ka ng prompter. Oo. Tapos So mamalim. yun, kaya scripted. Tayo, scripted Scripted yun. siya. Pero successful. Successful, o diba? Trend. Oo, Ayan, yun yung napag-usapan ano. siya. Oo. Yun yung magandang plano. Tapos, yung goal niya na mag-trending, nag-trending talaga. Congratulations. Yun. Pero ano lang kasi, magmamarka na yan dun kay Eli. O anong problema? Walang problema doon. Tignan ko yung marka niya. Kasi parang wala namang bashing na nangyari eh. Natuwa eh. Kasi siguro, kahit scripted siya, good vibe sa mga lalaki, especially mga lalaki. Kasi yung mga kaibigan ko sa Facebook, ang pagka-caption nila sa pag-share, hawak na po. Ginanahan Hawak na pa. daw nila yung ticket nila. Aray mo, pakak. Well, ganun talaga ngayon. Kailangan mo magpapansin para mapansin. And congratulations sa programa nila kasi napansin. Ay, grabe talaga si Kuya Will talaga. Feeling ko si Kuya Will nag-iisip. Siya talaga Si Kuya yun? Will talaga ever since magaling talaga siya mag-isip ng mga strategy. Paano pumatok ang kanyang palabas eh. Si Kuya Will. Baga, part kasi talaga siya sa creatives. Saka, ganun siya siyempre, komedyante. Creative. Creative. Siya. Creative team niya, part siya talaga. Doon siya mismo nangunguna kung anong gagawin. Well, ayun lang. Sabi nga, successful, nag-trending na pag-usapan. Well, tignan natin kung mag-trending din ba yung bago niyang Willionario. Yung show na yun para mapag-usapan. Nalaman na ngayon na tao, uy, may show na pala ulit. Kasi di ba tahimik lang, nag-show na pala sila, parang wala lang. Wala rin talaga eh, kasi siguro alam na ng Pilipino kung ano yung nangyayari sa show eh. So ano ba yung alam Pinoy kasi ngayon. So ano bang mapapala namin diyan? Kung makukuha naman namin yung saya namin sa Showtime. Ayun, pwede. Kung makukuha naman namin yung saya sa Itbulaga. Yun. Anong saya makukuha namin diyan? And isang factor din, Tita Mag, sa tingin ko, yung saan ka nag-e-ere na network. Kasi tulad ngayon, Saan ba siya? Signal Ako Channel 10. hindi ko nga alam eh. Diba? Sa Will TV, Signal Channel 10. Wala kang signal sa TV. TV nyo, ano lang, naka-antena ka lang. Pwede mo Wala talaga siya siya? mapapanood. Tsaka, pwede siya. hindi accessible. Accessible siya sa YouTube. Pero sa dami mong kalaban sa YouTube, di ba? Hindi mo siya, unlike nung sa TV, konti lang kayo maglalaban-laban doon. Ayan. Kaya hawakan natin ang ating mga tiket. Sa bus lalo. Pa? Hawakan ng mga Tit. Mga tit. Mga tit. Hawakan ng tit. Hawakan ng mga Tibo. Di ba may girlfriend ka na tibo? Hawakan ng mga tibo. Ako na maghawak dyan. Hawakan ng mga Ti. tipaklong. Hawakan ng tipaklong. Anak ka ng tipaklong. Pwede ba hawak ng iyong Bak? Yun talaga ang gusto ni Uncle yan eh. Binulong niya kay Wala, Mang nanahimik na nga ako dito. Ay, Ano pa hawakan? hawakan ng mga Ti. T-bone steak. Ang sarap. Uy, sana all nagugutom tuloy ako. Hawakan ng mga Tinapa. tinapa yan. Ang sarap. Oy, sarap Hawakan na ka ng mga along. Ang layo! Tiyasin. Bagay, tiyasin pala. Talong eh. Hawakan ng mga Ti. Ano kayang hawakan? Maliit na Maliit na ti. Yun, jutay na Ano kayang hawakan ni Direk Phil ngayon na letter T? Hindi ko alam, pero daksi yan eh. Si Ben. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Eto ka na naman. Metro's #1 Love Radio Basic!